guys! Welcome to my channel. For today's vlog, mag-prepare kami guys. Prepare? Oo, prepare. Prepare kami ng mga ano guys, mga balloons, mga ganun para sa birthday ni Eli! Yay! Ayan, tapos yay! So wala pa. Ipakita namin sa inyo kung paano kami mag-prepare. Tapos gagawa kami ng mga ano guys, basta mga balloons, mga ganun guys. DIY yung gagawin namin guys. And guys, ito yung gagayahin namin. Ayan. So, let's go! Ayan guys, ito yung mga gagamitin namin. Ayan. Ayan, mga balloons. So, party galaxy. Ayan. Ang team nyo guys is Jungle Safari. So, ayan. So, you can see, ayan yung mga ano guys. Tayo yun. Tayo yun. Ayan guys. Oh, ang cute. Ayan. Ayan guys. And meron siya mga ganyan. Mga anik-anik. Ayan. Ayan guys. Simulan na namin guys. Let's get it on. Ayan. Meron kami. Ayan. Bomba. Bomba. Gusto niyo mabomba. Hi, Ellie. Hello, hello, Ellie. Hello, Ellie boy. Say hi. Say hi pala lang. Hello, baby. Hello. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito yung gagayahin namin, guys. Parang ganyan. Oh, para sa first birthday niya, guys. Ganyan yung gagayahin namin. Pupunta kay tita? Kay Ninang? Hi! Tignan mo. Hi! Tumitingin siya. Tumitingin ang palang baby Oh, bagong mukha no? Bagong mukha no, Elena. Ayan, yun yung gagayahin namin, guys. Ayan, meron silang mga ganito, guys. Ayan, oh, yung mga pinggan, mga plates. Ayan, yung mantel. Tablecloth. Ayan. Tapos ito, meron silang ano, guys. Yung lagayan ng ano, picture niya na umiilaw. Ayan siya. Cute! Ay, cute! Oh, look, oh. Hold mo. Hold. Hold, baby. Ayaw niya guys. Yay! Ano ba hindi niya pinatanggal? Yay! Hi! Ate ko. Ay, baka mabaputol yan. Hindi pa siya sa'yo. Guys, dapat may picture tayo na ganito tayo pang